Saang team nga ba mapupunta ang restricted free agent na si Greg Slaughter? Sa ngayon kasi ang Northport Batangpier, yung rights niya ay nandun pa rin, pero ito ay sa PBA lamang. Ibig sabihin, kung magdesisyon ito si Slaughter na maglaro abroad, sigurado napapayagan naman niya ng Northport Batangpier at hindi na nila haharangin. Pero ang tanong, kung ito si Greg ay magdesisyon na manatili dito sa PBA, saang team kaya ito mapupunta? Well, sa tingin ko, hindi papayag ang SMC Group na itong si Slaughter ay mawala doon sa kanilang fold. Ibig sabihin, ang pupuntahan lamang yan, either San Miguel Beer, Magnolia o Barangay Ginebra. Sa ngayon kasi, ang Barangay Ginebra, nirenew na ang kontrata ni Prince Caperal. So mukhang okay na yung kanilang frontcourt dahil nandiyan na ito si Caperal, itong si Stan Hardinger at itong si Aguilar. At sa tingin ko, mukhang medyo mahihirapan si Coach Tim Cone kung idadagdag mo pa dyan si Greg Slaughter. Dahil kung inyong magugunita, kaya nga tinrade dito si Slaughter dahil hindi maganda nagiging chemistry nila ni Japheth Aguilar at pagdating sa court ay mahirap silang pagsabayin. Sa panig naman ng San Miguel Beer, puno na rin yung kanilang front court. Nandiyan na ito si Fajardo at si Tautuba at ito si Vic Manuel at si Rodney Brondial. Pwede lamang mapunta si Slaughter sa San Miguel Beer kung pakakawala ng beermen itong si Brondial o di kaya si Manuel o kaya si Tautuba. Dahil hindi pwedeng sama-sama yung mga big men dyan dahil lalong mahihirapan sa rotation itong si Coach Leo Austria. Sa tingin ko, ang mukhang talagang babagsakan ni Slaughter ay itong Magnolia dahil dyan makukuha nila itong kanilang big man na matagal lang inaasam at syempre pwedeng makatandem ni Slaughter itong batang-bata na si James Laput na kinakailangan ng isang experiencing center na tutulong sa kanya. At isa pa, itong si Rafi Rivas ay pa-retire na rin so makatutulong talaga yung presence dyan ni Greg Slaughter. Pero sa ngayon, hindi rin natin pwedeng alisin yung possibility na itong si Greg ay baka maglaro sa ibang bansa. Good news naman ito para sa Barangay Ginebra dahil ang kanilang big man na si Prince Caperal ay mananatiling Gene King. Kinumpirma ni Caperal at ng kanyang agent na pumirma na ng 2-year extension ito si Caperal pagkatapos itong maging unrestricted free agent. Ibig sabihin yan, kompleto na ulit ang frontcourt ng Barangay Ginebra. Una, napapirma nila ng extension ito si Japheth Aguilar, pagkatapos si Christian Stan Hardinger, at ngayon ay itong si Prince Caperal. Dati-rati kasi ang pinoproblema ng Ginebra kung bakit lagi silang napapabalita sa mga trades ay dahil nga magiging unrestricted free agent ito si Caperal at maraming offers abroad itong si Stan Hardinger at itong si Aguilar. Pero sa ngayon, tinanggap na nga ni Aguilar at ni Stan Hardinger pati na ni Caperal itong bagong kontrata. So ibig niya sabihin, kumpleto na yung frontcourt nila at pati ito si Jody Vance, syempre hindi naman niya naalis sa Gene Kings. Maganda na rin ang nilalaro ni Arvin Tolentino at ito si Aljon Mariano inaasahan na eventually babalik yan mula sa injury at magiging parte ulit ng kanilang roster. Samantala naman, ito si Caperal, totoo maraming mga teams ang gustong kumuha dyan. Ang balita nga noon, maski yung MVP group at yung mga independent teams, gustong makuha ito si Prince dahil isa itong versatile big man na merong tira sa labas at syempre yung height nito. Pero ganun pa man, nagdesisyon ito si Caperal na manatili sa Barangay Ginebra dahil maganda daw ang offer at tiwala siya dito sa sistema ni Coach Tim Cone. May mga naniniwala dati na pipiliin ni Caperal na maging free agent at umalis na sa Barangay Ginebra dahil mas makakakuha siya ng playing time doon sa mga ibang koponan. Totoo na nabawasan ang playing time ni Caperal nung dumating ito si Christian Stan Hardinger. Pero hindi yan iniintindi ni Caperal at happy siya na makakontribute dito sa Gene Kings at kahit maikli playing time niya, gagawin niya ang lahat para makatulong sa Barangay Ginebra. Kaya sa ngayon, wala na problema sa big men ang koponan ni Coach Tim Cone. Namumroblema nga ba ang Phoenix ngayon dahil sa dami ng mga players na napapabalita na aalis? Una nga na na-report natin dyan ay itong si Chris Banchero na pumirma na sa Meralco Bolts. At ngayon nga, itong si Matthew Wright ayon doon sa mga insiders, sa loob ng taong ito ay aalis na rin sa Phoenix. Siguro tatapusin niya itong Governor's Cup pero pagkatapos niya na hindi na maliwanag kung ano ang mangyayari dito. Sa ngayon, marami daw kasing offers dito kay Matthew Wright mula sa iba yung dagat para doon na maglaro. At kung ito nga si Robert Bolick ay tatanggapin yon ayon sa mga reports, malamang ito si Matthew Wright ganun din. Pati ito si Jason Perkins nag-a-attract na rin daw ng atensyon mula sa Japanese Basketball League. At syempre, maraming PBA teams ang gusto na rin makakuha dito kay Perkins at kay Wright. At ang balita nga ngayon, maski ito si Justin Chua ay pinag-iinteresan din daw ng maraming koponan.
Siyempre itong Phoenix, ang mga PBA fans gusto yan na manatiling competitive dahil isa siya doon sa tatlong independent teams dito sa liga, kabilang na rin ang Alaska at Rain or Shine. Sa ngayon kasi nagdodomina ang dalawang grupo, ang SMC at MVP, at sa tingin ng maraming fans, mas maganda kung ang Phoenix ay maging competitive para magkaroon naman ng competition at hindi palaging SMC at TNT o SMC at MVP ang palaging naglalaban pagdating sa kampiyonato. Pero siyempre, ang problema nga kasi dyan, unang-una, ang Phoenix, Alaska at Rain or Shine ay mahihirapan talagang labanan yung dalawang korporasyon pagdating doon sa salary, dahil alam naman natin, sabi nga ni Coach Yeng Giao, iba ang maximum salary ng MVP at SMC group kumpara doon sa naibibigay ng mga independent teams. So yan ngayon ang kailangan tignan ng PBA. Sa panig ng Phoenix, kailangan sigurong gumawa ng maraming adjustment dito si Coach Topix Robinson. Unang-una nga dahil nawala ito si Chris Banchero, pero lalong-lalo na kung ito si Matthew Wright at ito si Jason Perkins ay mawala din sa kanyang lineup. Ito nga bang si Tab Baldwin ay napilitang mag-resign bilang Gilas coach o talagang gusto lang niya mag-focus sa Ateneo? Ito ngayon ang usap-usapan at spekulasyon sa social media pagkatapos i-announce ng Samahang Basketball ng Pilipinas na si TNT coach Chot Reyes na ang hahawak sa ating national team. Ito kasi si Baldwin, marami ang humanga doon sa kanya naging performance, lalo na at nakatulong siya dito sa ating Gilas program, at syempre naging okay naman performance ng national team natin noong siya ang humahawak. Kaya marami nga ang nagulat kung bakit inalis itong si Tab Baldwin, at parang medyo malabo daw yung dahilan na magfo-focus siya sa Ateneo. Dahil syempre, kaya nga natin kinuha ito si Baldwin para makatulong doon sa national team, at ngayon para mag-focus lang siya sa isang collegiate team ay parang medyo hindi maganda tignan, at medyo marami nga nagtataka kung bakit nila ito ginawa. Sa ngayon, ang sinasabi pa rin ng Gilas, ito si Baldwin, ang focus talaga niya ay sa Ateneo. At kumpiyansa naman sila na kaya daw itong i-handle ni Coach Chot Reyes ang Gilas Pilipinas. Ang medyo hindi lang nakatutuwa dito para doon sa mga observers ay dito mo naman makikita na walang continuity yung ating national program. Sa ibang bansa kasi yung kanilang mga national basketball teams, taon ang binibilang. Meron silang coach, pagkatapos yung mga bata nilang players ay hinahasa ng ilang taon para maging ready na pag-compete sa FIBA at pati na sa Olympics. Ang problema kasi dito sa atin sa Gilas, hindi pare-pareho yung mga coaches, palit ng palit, at isa pa, yung mga member ng teams ay pabago-bago. Minsan, puro Gilas players, mga Gilas cadet, minsan naman sasamahan ng mga professionals. Ngayon naman daw, ang gusto ni Coach Chot Reyes ay karamihan ng TNT players, yun ang magre-represent sa bansa natin. Kumbaga, walang continuity, babago-bago yung programa, kaya hindi umaasenso yung performance ng Gilas natin at hindi tayo makaabot sa next level. Shoutout kay Walter, Cyrus, Calix at Clyde Amido, Gans Cayulun, Marlon Nebran, Renzo Felix, Christian Mabansag, Badato at Bacolod Family, Boss Raymond at Boss Ake, Edwin Carmona Jr., Ronald Berbosidad, Ireneo Salangsang Family, Dave Santos at Saposo Roving, Rico Olarte, Renz Altamera Family, RG Bueno at Dalina Family, Andrew Añosa, Dennis, Elena, Laila at Bonbon Lansang, Joseph Pineda, Julius Benedict at Jason David, Lenod Ojiatans, Joshua Giray, Patrick Unabia, Jordan at Jandre Dimalanta at Sid Maria, JJ Sibum, Jose Juntilla, John Cantos, Brian Andres, Dion Mercado, Jonel Alagon Family, Raven Banyes at Judy Villarosa.